gagamba, muli tayo nagbabalik. Wala nang gagamba. Ang tanong bakit? Bakit wala nang supply ng gagamba? Yun ang ating pag-uusapan ngayon mga kagamba. Patungkol sa bakit wala nang supply. Ba't mga nakaraan mayroon naman mga nakaraan taon. Yan. Ito mga kagamba, ang gagamba mga kagamba, bago pa man mag-pandemic, ang talagang uso o season ng gagamba is 2 beses sa isang taon. Ayan, ang pinakamahaba ang tag-ulan. Ayan, mag-uumpisa ang season ng gagamba buwan ng June. Kalagitnaan ng June yan. Tapos matatapos yan October. Kalagitnaan ng October hanggang katapusan ng October. Yan. Kasi bago mag-undas, mag-iiba na ang laruan ng bata. Mga paputok, mga baril-barilan. Yan ang laro ng bata. Kaya nakakalimutan na nila yung gagamba. Yan yung dati bago mag-pandemic. Kaya yung mga newbie dyan makinig kayo mabuti. Baka nagtataka kasi kayo. Sabihin nyo naubos na ang gagamba dahil lagi inuhuli. Talagang may season lang talaga ang gagamba kung kailan. Pero itong mga nakaraang pandemic, ito hanggang ngayon pandemic pa naman is walang masyadong huli ng gagamba. Walang masyadong nakakalabas sa mga barangay sa probinsya. Kaya ang nangyari, yung dapat na hinuhulian ng gagamba ay hindi nahuhulian dahil nga binawal nga, bawal kumala. Ngayon pag lumuwag at kailangan din ng tao ng hanap buhay dahil lahat nawala ng hanap buhay, maraming masisipag na umiilaw. Pero sa totoo lang, napakahirap mangilaw, manghuli ng gagamba sa gabi. Napakahirap. Hindi totoo yan. Lalo sa loob ng maisan. Walang kahangin-hangin, pawis na pawis ka. Kahit gabi. Yan. Lalo na sa mga balagan ng palaya, balagan ng mga upo, patula. Napakainit sa loob ng balagan kasi walang pumapasok na hangin. Kahit gabi na. Kaya ang nangyayari yan, kahit na ganun kahirap ang panguhuli ng gagamba, maraming humuhuli, maraming supply. Dahil nga pandemic, wala nga hanap buhay ang tao. Ay ngayon, unti-unti na nagkakabalikan na sa mga kanya-kanyang trabaho. Pagka yung humuli lang ng 20 piraso yung isa sa loob ng isang oras, ay hindi nasisipagin yun, aayaw na. Sabi, wala na. Isa pang dahilan yan kung bakit wala nang supply ng gagamba ngayon. Maaga, sabi maaga, hindi. Tama lang ito na wala nang gagamba. Kasi noon, nung wala pang pandemic, ganitong panahon, papahinga na kami. Kasi pauntas na yan. Yan. So, mag-uumpisa ng June hanggang Oktubre. 2 buwan pahinga ang gagamba. And then, yan pinag-usapan natin mga kagamba, supply ng gagamba yan, mas batit sa Tagalog yan. Yung Cebu at saka Jinsan nga, itong mga, bago lang naman yan. Yung iba sinasabi matagal na raw, pero hindi. Sa marketing kasi bago lang yung mga, siguro yung mga manunugal, may mga direkta silang mga supply na galing ng Cebu, Jinsan. Pero kailan lang lumitaw yan, Jinsan? 2018 lang yan. Ayaw nga tangkilikin yan dahil kamukhang Tagalog yan Ngayon, unang umpisa ng season ng gagamba ay June hanggang October. Tigil ng 2 buwan. And then, start ulit yan ng January. Kalagitnaan ng January. Yan, katapusan ng January. Yan, dadagsa na naman unti-unti yan.
pinakadagsa ng gagamba na Tagalog ay March. Pagdating ng bakasyon, ng mga bata, tigil na naman yan. Magpapauso kami siguro mga isang linggo sa isang squatter area, laos na agad kasi walang pera ang bata dahil walang pasok. Ganun yan. Tigil na naman yun, 2 buwan ulit. April, May, tigil ulit. And then, start ulit na ang June. Ganun mga kagamba. Pabalik-balik lang yun. Replay lang na yun. Lagi nangyayari. Ito lang mga 2 taon nakalipas sa pandemic. Kaya tuloy-tuloy ang supply. Gawa ng walang hanap buhay ang tao. Kaysa nga naman wala kang makain, makailaw ka ng mga 50 piraso. Kung 2 ang kuha nila, di may 100 ka sa loob ng 2 oras. Okay na yun. Kahit pa paano, may pamalit sila sa kinain nila maghapon. Yan. Ngayon naman, yung iba, tanong ng tanong, bakit nawala ng supply? Ang isang rason minsan, biglang nawawala ang supply, kagaya ng Undoy, natatandaan nyo, 2009, Undoy. May dumating akong 6,000 gagamba noon, nung araw na yon na nag-Undoy yun. Dumating sa akin yun ng alas 7 ng umaga. Umuwi yung bata ko ng 9. Pag alis niya, bumanat na ang ulan. Hanggang sa 2 oras na walang tigil ng ulan. Yun. Hanggang buong Metro Manila nalubog sa bahay. Yun. Nalugi ako doon. 6,000 gagamba. Halos pakain dito, pakain doon. Walang tigil. Nabinta rin naman yung 3,000 noon na naiwan. Pero nung napauso namin, naibenta namin yung 3,000 piraso na yun. 3,000, 2,000 na lang pala naiwan. Dahil sa bumaha, bumagyo, umulan, ayun, wala na kaming makuhang supply. So, useless din. Hanggang sa September, October, November, December, January na ulit yung nag-resume. Ganon katagal mga kagamba bago mag-resume ulit. At ito asahan nyo na, pag binagyo ang isang lugar, malakas ang hangin, malakas ang ulan, automatic lusaw ang gagamba dyan. Hindi totoo yan. Wala ka na mahuhuli dyan kahit isa. Dahil ang gagamba, namamatay yan sa lakas ng hangin, lakas ng ulan. Kahit saan man siya nakatago, talagang mabubungkal siya ng malakas na ulan. Kaya mangyayari, tuloy-tuloy ang ulan, kung sa gagamba tumama yung malakas na ulan, masakit din yun nalulusaw sila mga gamba na mamatay. Ang gagamba. Yun ang kadahilanan talaga yan. Kung bakit nawawala ang supply ng gagamba. Ito pa, wala pa nga masyadong pumapasok ngayon sa face-to-face, pero kinulang pa rin. Taon-taon naman yan mga kagamba kinukulang. Ang Tagalog, papasok yan ng buwan ng June. Unang pauso yan mga kagamba, Tagalog muna. Wala pa Masbate yan. Wala pa Cebu, wala pa Jinsan noon. Pagdating ng July, kalagitnaan ng July, pakunti ng Tagalog na yan. So, unti-unti nang papasok dyan yung Masbate. Yan, unti-unti nang papasok hanggang sa paatras na yung Tagalog, pawala na. Dumadagsa naman yung Masbate ngayon. August na yan, buwan ng August. September yan, dagsahan na ng Masbate yan. Ang dumarating dito, namumonitor ko, mga 50,000 pieces yan a day. Doon. Tapos, pagkatapos sa September, October, ayan na, unti-unti na rin mawawala yung Masbate. Kasi palamig na yung panahon. Isa pang dahilan kung bakit nawawala ang gagamba pag nagbabago na yung klima. Halimbawa, galing sa ulan ng ulan, maulan, tapos biglang ito na, may amihan na, malamig na. Yan.
hindi kayang i-absorb ng gagamba yung paparating na klima. Kaya nawawala na naman sila, nawawala na naman. Pagdating ng January, malamig, di ba? Mula November, December, January, February, March, malamig yan. Yan mga gagamba na yan, lumilitaw yan kahit malamig. Ang panahon yan sa mga Kasinan, Isabela. Na-absorb na nila yung klima. Ganun yan. So, pagdating na naman ng, April, pakunti na yan, na-harvest na yung mais. Mayo, wala ka na rin halos mahuli yan. Kasi tag-araw na yun, mainit na yun. Hanggang papasok ulit ang tag-ulan. Magtataka ka, no? Inararo lahat yung mais. Walang natirang mais doon sa bukid. Pag nagtanim sila ulit ng mais ng June, July, bago pumasok ang July, makikita mo may gagamba na malalaki na agad. Diba? Yan ang pinagtataka nyo. Yan ay paalamin natin sa susunod na episode natin, mga kamba. So, yan lang muna ang mapag-usapan natin ngayon. Hanggang sa muli. Shout out muna na tayo kay kay Billiard Pro, kay Melvin Bautista, at saka kay Dick Vizcara. Ganon din si Diosdado Chongson. Yan, si Gagambal TV, yan. Nanood sa atin nung nag-live tayo yan. So, yan mga kagamba, hanggang dito na muna. Pag i-discuss natin yung sinasabi natin na ano na ba yan? Kalimutan. Sige, basta susunod yung iba pang mga detalye patungkol sa gagamba. Okay?